welcome to my channel guys. Manabo Anay Mi. See you in a bit. Let's explore Alegria. So welcome to my channel guys. Manabo Anay Mi. See you in a bit. Let's explore Alegria. So, andito na po kami sa Barangay Camp Edward. So, anong gagawin natin ngayon? Hi! Yan yung lumad and we're going to invade Barangay Camp Edward. Tara! Ubanta! So, andito na po kami sa tabing ilog. Ito kalayo, 30 minutes walk from 20 minutes walk from the Barangay Camp Edward. So, ano mga kayano? Papakita ko sa inyo yung ilog nila. Lubay ng kabaw. Hangin. Dito. Oh my god. Unya na tadi ha. So itatry namin ang pagiging yanong lumad namin. O di ba? Gamit lang kamay at dahon nakagawa kami ng apoy. Walang puspuro, kamay lang 'yan. Tingnan nyo. Anong masasabi mo, Mr. Isem? Wala kailangan buhay ka sa bundok. Marunong ka. Dapat Kulirawis, ako mang asto? Lahat ng pasipot-sipot lang. yes.
So, we're preparing for our lunch now. Gutom na kayo eh. Wala may ga-inform ni Chelsea nga layo di ay. So, kaya na ni. Laban lang, di magol. Niladang na maligyan ng saging kay nabugtok oy. Oh. Alright. James. Diba? So, unsay kasulti ninyo? Ayang Tong sipon. Hayang. Ayang gani. Walang gadon. Unang halin ng bugtok oy. Limbungan pang tindira. Eh, uli na pala yung uli. Ayang ang gadon ko ng silikon. Oh, bahala ka hayang. Basta kay kaon. Go! So, ready na maligo. Summer manggod, so di siya yung nalayong. Pero, mas prefer na maniliguan kaysa sa pool. Wala gasto. Kapoy lang. So, tara. Check ka. Wala na kamuslo. So fresh. Grabe ka fresh sa tubig. If wala may budget, please try any alternative na mga Uling bukid. kuwan na mawala inyong kainit inyong lawas. So, try inyong subawi. Ayun na mga tungkuan. Ayun na yung pag-cool-cool. Eh, pinili ko yung kwarta. Yes. White The best chlorine thing in life are free. Sa pulo. Go! Potong ta, balordos. Ini na to ini. Oh, mana? Ano ko lagi? Ano ko mana? Ano ko no? Ang barat no. Kaso ay ko. May water. So kayo lang usap ko lang kalamoy. Pati diri oy. Watch and learn. Mura gutite. Mabaw na.
Kung kamo mga dato na pool party, nami river party. Wala gigasto, river party. Come on. River party ka. Jesus! Buwan ko nito iyo. Woo! Yes! Wow! Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Ram pa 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 pa. Let's kill this love. Ram pa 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 pa. Balik. 1, 2, 3, go. Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Ram pa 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 pa. Let's kill this love. Ram pa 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 pa. Here you go. Hit me with your Hit me with your Yun lang yung vlog. Yun na yung vlog namin for Barangay South Edward. See you next video, guys. And that's the end of our adventure here in Barangay South Edward. See you in the next video, guys. Bye!